Graham flakes. Tapos, ito naman, isang can na Nestle cream. Ito siya. Tapos, gagamit po tayo ng condense. Pero itong nabili ko po ay magkahalo yung krema at saka condense. Pero okay na lang din kasi para mas malinamnam. So, ang gagawin ko lang po ay paghaluin. Then, ito po yung bowl na gagamitin ko. Maliit lang siya kasi sa amin lang naman ng kasama ko. At nang makashare din ako ng video paano na gumawa ng Graham. Okay, umpisahan po natin. Ito, nilagay ko na ito dito sa bowl. Tapos, ano ba? Ito po, nilagay ko po ito magdamag sa ref para mas malamig. Mas maganda siyang ihalo. Ayan. Advice ko po guys, mas maganda ito na ito ang bilhin nyo, Angel. Kasi may krema na, condense na din siya. So, mas maganda siya na gamitin. Maliit itong ano ko. Transfer ko po siya guys kasi maliit. So, ito siya na yun. Ilagay ko lahat itong isang lata para malinamnam. Ngayon, maglagay ulit tayo ng cream sa taas niya. Yan. Kailangan i-flat siya lahat ng space ng biscuit natin. Ganyan po siya. Dapat cover na yung first layer natin. Then, let's go to the second layer po. Magsa-second layer po tayo din. Yan. So, ito na siya guys. Bali, ito na siya. Second layer na po tayo. Then, maglagay ulit tayo ng pang third layer. Lagyan ulit natin ng crema. Tapos, ganun lang po. Sundin lang natin. Hanggang, so, pangatlong layer na po ito guys. So, ilagay ko na lahat yung cream po na natitira. Sayang. Kunin natin lahat kasi sayang yung cream niya. Gagamit na
ako ng spatula. So, maligpit. Kaya ayaw ko na magtapon-tapon. Pag nagtatrabaho ko, gusto ko hindi makalat. So, ito na yung last touch po. Last 3 layers lang po ang nilagay ko. So, kailangan natin ilagay yung crushed na graham sa taas niya. Ito. Para design niya at parang ilagay lahat. Ilagay ko lang itong isang pack na to para masarap. Kasi maliit naman yung box ko, guys. So, ganyan. Yan. Ay, sarap. Parang hindi ko pa natitikman pero nasasarapan ako. My one of the favorite graham.